Guys, magpapalit tayo ng oil seal. Dahil tumatagas na po itong ano natin. Flat natin. Ano po. Guys, ito yung mga gagamitin natin. Martilyo. At scale. Guys, syempre mayabi natin. Vice grip. Siyempre gagamitin natin ito, fork oil. Tapos siyempre ito yung kanyang guys, ang gagamitin natin para dito sa ilalim. Kuhanan po natin siya guys. Ito po siya. Ayan. Hintayin na natin tumulo ito. Ayan po, ganun din pong gagawin natin dito sa kabila. Ayan. Same position. Ayan guys, natanggal na natin yung pangalawang ayan, tornilyo. Ayan, ilalim. Kasi matulo na po yung ating site eh. Guys, tatanggalin natin itong outer ano niya, oil seal. So, kunin na natin ito. Susungkitin na natin ito guys gamit itong screwdriver, flat screw. Ayan, tanggal siya. So, tanggalin natin ito. Tapos, kukunin na natin yung oil seal. Ito yung oil seal guys. Ayan. Kaya mayroon pang clip yan. Susungkitin lang din natin yung clip. Ayan, tatanggalin natin yung clip. Ito siya. Ayan, parang alambre guys. Ayan. Ito yung clip niya. Ayun. Nantin natin to. Ayan. Nakakalawang na siya. Ayun guys, tatanggalin na natin to. So, ito ang yabe. Then, lagay tayo dito ng basahan para hindi magasgasan itong telescopic natin. Ayan. Tapos, isungkit lang natin siya dito sa ating tapos gagamitin natin. Ayan. Ito ngayon yung papalitan natin. So, wag nyo muna itatapon to guys kasi gagamitin pa natin to after this demo. So, after makuha ito guys, hugasan muna natin tong mga telescopic natin. So guys, hugasan natin ito. Guys, may mga natirang langis pa. Gamit natin guys, gasolina. Saka itong toothbrush. So, simulan na natin. Ibuhos natin to dito sa loob. Para mahugasan siya, para makuha ang mga natirang langis dito sa loob, mga natirang fork.
seal. Yan guys, maglalagay niya tayo ng oil seal. So ito nabili natin oil seal guys. So ilalagay na natin dito. Malinis na ito na natin. Guys, dito na natin gagamitin yung luma nating oil seal. Ididikit na siya dito, tapos tsaka natin pupukpukin para sure na sure yung pagpasok niya. Ganyan. Guys, lapat na siya. So, pwede na nating ilagay yung clip nito. Yung clip. Kailangan din nating linisan to. Ibalik na natin itong clip natin. Okay guys, okay na. Lagay na natin yung kanyang clip. Nagalagay na rin natin yung bagong oil seal. So ngayon na ilalagay na natin. Babalik na yung outer oil seal. Yan. So, lagay na muna natin. Punasan muna natin ito. Likod lang po ng martilyo yung gamitin natin para hindi masira itong outer ano natin. Okay na. Okay guys, tapos na nating lagyan ulit ng oil seal. Naibalik na natin yung dalawang takip at yung clip. Okay guys, ikakabit na rin natin ito dito sa ating motor. Okay guys. So guys, meron pong dalawang ano dito sa loob. Ito yung dalawang ano nyo. Oil seal dito sa ilalim. So ibabalik lang po natin ito dito. Sa pag-higpit guys, yan pa rin yung gagawin natin. Pitin natin ulit dito. Ibalik na natin. Ayan. Guys, maglalagay na tayo ng oil. Bubuksan na natin.
yung baso na may sukatan. Siguro guys, sisimulan ko muna dito sa 60cc. Or 30cc lang muna. Oops. Another 30cc plus. Tapos na guys. Ayos na. Pwede na. So titingnan natin. Bali. Ayan. Ayos na guys. Pwede na. Ayos. Ganyan pong papapalit ng ating oil seal saka And I think to myself, what a wonderful